Hello mga kaaswang, bago po tayo mag-umpisa special shoutout ko lang po si Ma'am Lizel Cual Francisco Racan ng Aklan. Nasa Abu Dhabi siya ngayon nagtatrabaho. Maraming salamat po ma'am sa pag-abil ng badge. Welcome po sa kaaswang members. Maraming salamat po ulit at simulan na natin. Magandang araw po sa iyo Sir Caspar at sa mga kaaswang. Gusto ko lang sanang i-share itong karanasan na nangyari sa akin at sa iba pang kaibigan ko noong sinubukan naming mag-camping sa isang lugar dito sa amin na hindi ko na lang babanggitin ang pangalan para na rin sa kapakanan ng lahat. Ako nga pala si Miguel, isang teacher sa isang elementary school dito sa amin. Baguhan pa lang ako sa pagtuturo, kaya naman nangangapa pa ako sa mga obligasyon ko at mga gawain bilang isang tagapagturo. Wala pa akong asawa. Gusto ko muna kasing makatulong kila mama at papa bago ako gumawa ng sariling pamilya. Kabayaran na rin sa lahat ng sakripisyo at paghihirap nila noong nag-aaral pa lang ako. Ang ikukwento ko ay nangyari noong bago ako graduate sa kolehiyo. 4th year ako noon at nagkayayaan ang magbabarkada. Camping daw. Pamparelax bago man lang hatulan ang mga ipinasa naming thesis sa prof namin. At saka para maiba naman daw, hindi yung puro inuman ang nagiging gala namin. Siyempre, pumayag naman ako. Hindi pa ako nakakapag-camping sa buong buhay ko. Kaya naman excited ako na sumama. Sabi pa nila, may napakagandang sunrise daw sa lugar na pagkakampingan namin tuwing umaga. Maaga akong natulog kinagabihan noon. Nakapak na lahat ng kailangan. Gigising na lang at magpapakita sa pinagkasunduang lugar. Maaliwalas ang panahon kinaumagahan. Sikat ang araw pero mahangin. Kaya perpekto para sa paglalakad-lakad sa gubat na pupuntahan namin. 5:00 ng hapon ang call time. 5:30 ako dumating dahil sa traffic, pero pagdating ko, 3 pa lang kaming naroon sa lugar. Ako, si Jake at ang girlfriend niyang si Alexa. Medyo awkward nung dumating ako dahil alam ni Jake na naging ex ko dati si Alexa. Naghiwalay lang kami dahil sa isang hindi pagkakaintindihan. Ang alam nila, okay na kami ni Alexa. Magkaibigan naman kami. Pero hindi ko lang sinasabi sa kanya na may nararamdaman pa rin ako kahit na 4 na taon na kaming hiwalay. Kaso lang, wala na akong magagawa. Jowa niya kasi si Jack, kaya atras na ako. Wala pa yung iba? Tanong ko sa kanila. Si Jake ang sumagot. Wala pa pre. Si Alice, next time na lang daw, may emergency. Si John may trangkaso. Sagot nito. Bad trip naman oh. Minsan na nga lang magkayayaan, mang-i-Indian pa. Galit kong sabi. Oo nga si Eric daw on the way. Yun, buti pa si Eric. Masigla akong sabi. Si Eric ang isa sa pinaka-close ko sa aming magbabarkada. Medyo pasaway lang si Eric at mahilig mang prank, pero tunay na kaibigan. Dumating si Eric. Inilabas na ni Jake ang kotseng gagamitan namin. Alis na tayo. Asan yung iba? Tanong ni Eric. Yung iba busy. Yung iba naman may biglaang emergency. Tayo na lang 4 ang pumunta. Sagot ni Jack. Ikinarga na namin ang mga dadalhin sa likod ng kotse at saka bumiyahe. Halos 1 oras din ang naging biyahe. Medyo may madilim na ang langit nang dumating kami sa lugar ng pagkakampingan. Kailangan pa naming maglakad ng 15 minutos para marating ang lugar. Lumalamig na ang hangin na parang malamig na bulong ng gabi sa balat. Buti na lang,
at makapal ang jacket na dala ko. Habang naglalakad ay nasa unahan si Jack at Alexa, habang nasa likod kami ni Eric. Biggs, okay ka lang? Kasama pa natin si Alexa, baka hindi mo mapigilan ang sarili mo. Pangangantyaw ni Eric sa akin, sabay tawa. Alam niya kasing may gusto pa rin ako kay Alexa, kahit matagal na kaming hiwalay. Gago ka, baka marinig tayo, bulong ko sa kanya. Mas okay nga para malaman ni Alexa ang totoo. Malay mo, magkakabalikan pa kayo. Malabo na yun, tol, sagot ko. Sinet up namin ang 2 tent sa ilalim ng isang napakataas na puno. Nahirapan pa nga kami ni Eric sa tent namin dahil first time naming magpatayo ng tent. Walang kahirap-hirap na naitayo ni Jake ang tent nila. Ilang beses na rin daw kasi siyang nakapag-camp, kaya sanay na siya. Sa totoo nga niyan ay si Jake talaga ang may plano na mag-camping ang magbabarkada. Kaso kami lang ang dumating para sumama. Nakaupo ako sa gilid ng puno. Pinapanood ang madilim na langit. Paisa-isa nang nagsusulputan ang mga bituin. Sayang nga lang at hindi namin naabutan ang sunset. Nakita kong nag-iipon na ng panggatong sa bonfire si Jake. Mga maliliit na tuyong sanga ang iniipon niya sa gitna ng 2 nakatayong tent. Tumulong na ako. Wala na naman akong ginagawa eh. Paglapag ko ng mga naipon ko na sanga, nilapitan ako ni Jake. Seryoso ang muka. May gusto ka pa rin ba kay Alexa? Biglang tanong nito. Hindi ko inaasahan ang tanong niya, pero sumagot naman ako. Saan naman yan galing, tol? Matagal na kaming wala, at saka nare-respeto ko naman ang relasyon yung dalawa. Tumango-tango si Jack. Ilang minuto pa ay sinindihan na namin ang bonfire sa gitna. Tapos ay inilabas na ang mga dalang pagkain. Adobong baboy, fried chicken, at laing na gulay na nakalagay sa Tupperware. Sobra-sobra pa nga sa amin ang dala naming pagkain dahil akala namin 8 kaming magkakamping imbis na 4. Kalagitnaan na ng pagkain namin nang may marinig kami sa gitna ng mga puno na mga yapak papalapit. Sabay-sabay kaming nagkatinginan. Tumayo si Jack at itinutok ang flashlight sa direksyon ng mga yapak. Lumabas mula sa dilim ng mga kumpul-kumpul ng puno ang isang matandang nakasuot ng bore na sombrero. May malaking sundang sa tagiliran at may malaking kwintas na cross. Anong ginagawa niyo dito? Sabi ng matanda. Po, magkakamping po kami. Dito lang naman po kami pupwesto, sagot ni Jack. Hindi pa ba talaga kayong mga taga-syudad na dadala? Tanong nito sa amin. Bakit po? Kunot noong sagot ni Jack. Hindi niyo alam. Hindi po. Ang alin po ba? Matagal na hindi nagsalita si Manong. Nakatayo lang siya habang nakatingin sa aming lahat. Tapos ay saka siya nagsalita. Noong 1 linggo lang, may mga nagcamping dito na galing sa syudad. 10 magbabarkada. Nakakotse pa. At ang iingay na akala mo baga, pag-aari nila ang lugar na ito. Kung saan-saan din nagtatapon ng mga basura nila. 2 araw silang nagcamping dito. Kinaumagahan ng 2nd araw nila, natagpuan na silang patay ng mga hikers na paakyat sana sa tuktok. Las-las ang mga katawan. Wala nang mga dugo. Biglang dumaloy sa buong katawan ko ang takot. Matatakotin pa naman ako noon pa man. Lalong-lalo na kapag mga aswang o tiyanak o di kaya ay manananggal ang usapan. Tumingin ako kay Eric. Namumutla na rin ang mukha nito. Salamat po Manong sa paalala.
Pero nakaset up na po kasi kami. Hindi naman po kami masyadong mag-iingay at saka pangako po na lilinisin namin ang mga basura namin bago umalis. Nakatingin lang si Manong kay Jack. Bahala kayo. Kung ano mang mangyari sa inyo dito, basta binalaan ko na kayo. Naglakad na palayo si Manong. Umupo na rin si Jack at ipinagpatuloy ang kinakain. Kami naman ni Eric, tumigil na sa pagsubo. Nakatingin kami kay Jack, naghihintay ng sasabihin niya. Hindi pa ba tayo uuwi? Baka totoo yung mga sinasabi ng matanda. Tanong ni Eric. Huwag kayong maniwala sa mga ganon. Noong unang nagcamping kami dito, may lumapit din sa aming matandang lalaki na pinagsabihan din kaming tungkol sa mga magbabarkada na namatay daw dito sa camping. Pareha-parehong kwento. Natakot din nga ako nung una, pero wala namang nangyari sa amin. Wika ni Jake sa amin. Ano yun? Pinagtitripan lang tayo ni Manong? Tanong ko. Baka ganun na nga, sagot ni Jack. Matapos kumain ay naglabas na si Eric ng beer. Tag-iisa kaming Red Horse. Sa oras na iyon ay lumiliyab na ang bonfire sa harap namin. Ang dami naming napagkwentuhang magkakaibigan. Mga dating kalokohan, mga masasaya, malulungkot at nakakatawang pangyayari na siguradong hindi namin malilimutang lahat. Sobrang saya. Nanghihinayang nga ako na hindi nakasama ang iba pa naming barkada. Paniguradong mas masaya sana kung kumpleto kami. Ilang minuto pa ay nahalata ko ng lasing na kaming lahat. Paano ba naman? Madaldal na si Alexa. Si Jake naman nagsasabi na ng mga badoy na jokes na natutuhan niya sa training para maging sundalo. Si Eric naman panay na ang kwento tungkol sa mga babaeng nambasted daw sa kanya. Kinalaunan ay napunta ang kwento tungkol sa amin ni Alexa dati. Siyempre medyo awkward. Ang kaso, lasing na talaga si Eric. Bigla itong nagtanong, may gusto ka pa ba kay Alexa? Napatigil ako. Naramdaman kong nakatingin na rin sa akin si Jack, pati si Alexa. Naghihintay sa sagot ko. Wala na. Tagal na nun. Parehas na kaming nakamove on. Hindi ako makatingin sa direksyon ni Alexa. Kahit lasing na ako, nagawa ko pa ring magsinungaling na mas mabuti pa para sa lahat. 12:00 ng hating gabi. Napagpasyahan naming apat na matulog na para maabutan naman namin kinabukasan ang sunrise. Pumasok na si Jack at Alexa sa tent nila. Si Eric, knockout na. Napasobra sa ininom na beer. Mukhang heartbroken na naman at lagi naman iyon. Bago pumasok sa tent, nagsuka pa si Eric. Buti na lang at hindi pa kami nakakapasok. Baka wala kaming matulugan kung sakali. Hindi na talaga ako iinom ulit, bulong ni Eric sa akin pagpasok namin. Ilang beses mo na yang sinabi, hanggang ngayon manginginom ka pa rin. Sagot ko naman sabay tawa. Hindi na sumagot si Eric. Nakatulog na sa sobrang kalasingan. Ako naman, tulala habang nakahiga. Hindi makatulog. Hindi talaga kasi ako sanay na matulog sa ibang lugar. Parang namamahay ako. Ilang beses akong nagpaikot-ikot sa higaan. Yakap ang malambot na unan. Pero hindi talaga ako makatulog. Dagdag pa na sobrang ingay ng mga insekto sa buong paligid. Kahit ihip ng hangin naririnig ko. Halos 1 oras ang makalipas ay biglang narinig ko ang sigaw mula sa tent nila Jack
Sigaw iyon ni Alexa. Agad akong bumalikwas at bumangon palabas ng tent. Dinampot ko kaagad ang flashlight at tumakbo papunta kay Alexa. Sobrang dilim ng paligid. Abo na lang ng bonfire na kanina ay ilaw namin sa itim na gabi. Lumapit ako sa tent nila. Nakita ko na bukas ang labasan ng tent. Agad akong pumasok dito. Pero wala sila pareho sa loob. Paglabas ko sa tent, ay narinig ko ulit ang sigaw ni Alexa. At sa pagkakataong iyon ay para bang umiiyak na ito. Inilawan ko ang direksyong pinanggalingan ng sigaw. Tumakbo ako palapit. Naabutan ko si Alexa na nakaluhod sa ilalim ng isang puno. Umiiyak. Sa ilalim niya ay nakahiga si Jake. Anong nangyari? Tanong ko. Hindi makasagot si Alexa. Nanginginig siya. Pero nang ilawan ko si Jake ay saka ko lang napagtanto ang dahilan kung bakit umiiyak si Alexa. Punong-puno ng dugo ang dibdib ni Jake. May butas sa parte kung saan dapat nakalagay ang puso ni Jake. Hindi na ito humihinga. Nakadilat lang ang mga mata. Hindi ko na rin napigilan ang sarili. Naluha na rin ako sa mga nasaksihan. Para na kaming magkapatid ni Jake. Kahit pa siya ang dahilan kung bakit hindi na kami magkakabalikan pa ni Alexa. Niyugyug ko si Alexa. Wala na siya sa sarili. Hindi niya na alam ang gagawin. Anong nangyari dito, Alexa? Saka lang siya natauhan sa mga nangyayari. Pinunasan niya ang dugo sa mukha niya na nakuha niya siguro nang yakapin niya si Jake. Tapos ay tumayo siya at yumakap sa akin. Mahigpit. Humihikbi pa rin siya pero alam kong nasa tamang katinoan na siya. Ano ngang nangyari? Ulit kong tanong sa kanya. Hindi ko alam. Basta nagising na lang ako na wala na si Jake sa tabi ko. Siyempre natakot ako. Bigla kong naalala yung kwento ni Manong kanina. Kaya hinanap ko si Jake gamit ang flashlight. Tapos pagdating ko dito, ito na ang inabutan ko. Hindi ko alam kung anong nangyari, kung sinong may gawa. Umiiyak na ulit si Alexa. Niyakap ko siya. Hinimas-himas ang likod niya para kumalma siya kahit konti. Ako nang bahala, sabi ko, sabay halik sa noo niya. Hindi ko na napigilan. Siguro nasanay na lang ako noon kaya nagawa ko yon. Pero mukhang hindi niya naman napansin kaya pinagpatuloy ko ang paghimas sa likod niya. Tapos ay sabay naming narinig ang pagaspas mula sa itaas ng langit. Sabay kaming tumingala ni Alexa. Nasa itaas ng langit ang isang lumilipad na nilalang. May napakalaking pakpak na parang dambuhalang mga watawat sa likod. Mabalahibo ang katawan at kalbo. Kulay pula ang mata. At may bunganga na parang kayang lumunok ng isang buong sanggol sa laki. Sumigaw si Alexa. Tili. Halos mabingi ako sa sobrang lakas. Tumakbo siya kaya tumakbo na rin ako kasabay niya. Hawak ko ang kamay niya habang tumatakbo kami. Nang marating namin ang tent na dapat ay tutulugan namin ni Eric. Buong lakas kong hinila ang gilid nito at saka sumigaw. Eric, gising na. May aswang sa gubat. Halos mapatid na ang boses ko sa tindi ng sigaw ko. Lumabas si Eric sa tent. Naalimpungatan pa at may hangover pa yata. Nang lumingon siya sa itaas namin ay siguro nakita niya rin ang lumilipad na nilalang na sumusunod kaya agad din itong sumunod sa pagtakbo namin. Anong klaseng nilalang yan pare? Tanong niya habang tinatakbo namin ang madilim na sukal ng gubat. Aswang yon. Pinatay ng aswang na yon si Jake. Sabi ko kahit hinihingal sa pagtakbo. Sa kasamaang palad ay bigla na lang natisod si Alexa sa isa sa mga nakausling sanga ng puno sa daan. Natumba siya sa gilid ng puno. Sumubsob sa mga tuyong dahon.
Buti na lamang at makapal ang kumpol ng mga puno sa pwestong iyon. Kaya hindi makalipad ng maayos ang aswang na nasa itaas. Tumigil kami ni Eric para tulungan si Alexa. Bilis na, tumayo ka na Alexa. Pagmamadali ko sa kanya sabay tulong sa kanya para makatayo na. Tumapo ang aswang sa isa sa mga sanga ng puno. Isinara nito ang pakpak at saka tumalon pa ibaba sa lupa. Narinig ko ang bawat yapak ng aswang sa malutong na mga tuyong dahon. Dahan-dahan itong naglalakad na para bang alam niya na hindi na kami makakatakas pa kahit anong gawin namin. Makakatakbo ka pa ba Alexa? Tanong ko. Hindi na. Nabali yata ang paa ko. Shit! Asik ko sa hangin. May dalawang kaming pagpipilian ni Eric. Labanan ng aswang. Kahit wala naman kaming armas na magagamit para maitaboy ito. O kaya naman pwede naming iwan si Alexa upang makaligtas kaming dalawa. Punyeta! Bulong ko sa hangin. Ginawa ko ang nararapat. Kumuha ako ng mga bato at saka isa-isa itong itinapon sa papalapit na aswang. Tumama sa mukha, dibdib at katawan ang mga bato. Pero para bang hindi man lang ito iniinda ng naglalakad na aswang. Parang kahit ano yata ay hindi tatalab sa katawan ng aswang. Nang malapit na ang aswang ay nagsalita ito. Ibigay niyo sa akin ang babae at patatakasin ko kayong dalawa. Napakasama ng amoy na nagmula sa bibig ng aswang. Hindi na ako sumagot pa. Agad akong sumugod dala ang maliit na jungle knife. Yun lang talaga ang meron ako. Pero bago ko pa man siya masaksak ng maliit na kutsilyo, ay agad niya akong tinulak. Napakalakas ng kanyang pwersa na halos tumilapon ako sa katawan ng isang makapal na puno. Tumama ang bewang ko pero hindi naman ako nabalian sa impact. Nakita kong sumugod na rin si Eric. Alam kong takot na rin siya pero nagawa niya pa rin sumugod. Itinulak din siya ng aswang at tumalsik sa ibang direksyon. Palapit na siya ng palapit kay Alexa na hindi makagalaw dahil sa pilay ng paa. Palakas ng palakas ang pag-iyak ni Alexa. Naisip ko sa pagkakataong iyon na baka kasalanan ko ang lahat. Na baka dapat nang marinig namin ang babala ni Manong ay nakinig na kami. Dapat pinilit ko si Jake na umuwi na lang at huwag nang ipagpatuloy ang camping. Pero huli na. At dahil hindi kami nakinig, magiging laman tiyan kami ng isang aswang. Pagtingin ko sa aswang, bigla na lamang may tumama sa dibdib nito na pana. Bigla na lang may tumama sa dibdib nito na isang pana. Napaatras ang aswang at muntik pang matumba sa pagkakatayo. Alis na aswang! Sigaw ng kung sino sa dilim. Nilingon ko ang pinanggagalingan nito at nakita ko si Manong na kanina nagbigay ng babala sa amin habang kumakain. May dala itong pana. Ikaw na naman, singhal ng aswang. Umalis ka na kung ayaw mong tamaan ng pana sa mata, sabi ni Manong. Sabay taas ng dala niyang pana. Walang ano-ano'y agad na tumalon pa itaas ang aswang. Nang marating nito ang tuktok ng puno ay agad itong lumipad pa itaas. Pero bago ito makalayo ay sumigaw muna ito sa amin sa ibaba. Humanda ka, Raul. Gaganti ako sa iyo. Tinulungan ni Manong Raul si Alexa na makatayo. Lumapit kami ni Eric at saka ko kinarga si Alexa sa likod ko. Kailangan niyo nang makaalis dito. Paniguradong babalik ang aswang na iyon. Tumango-tango ako sa sinabi ng matanda. Maraming salamat po, Manong Raul. Sige na, talian niyo na, sabi ni Manong. Paano po kayo?
Kaya ko na ang sarili ko. Kailangan nyo nang makauwi. Maraming salamat po ulit, Manong. Niligtas niyo po ang buhay namin. Sabi naman ni Alexa. Kahit na iniligtas kami ni Manong, ay patakbo pa rin kaming pumunta kung saan nagpark si Jack ng kotse niya. Buti na lamang at na kay Alexa ang sausi nito. Agad kaming pumasok sa kotse. Sa backseat kami ni Alexa habang si Eric naman ang nagmamaneho. Nang makaupo kami sa upuan ng kotse, ay tsaka lang ako nakahinga ng maluwag. Ligtas na kami pero patay na si Jack. Nakauwi naman kami ng gabing iyon. Hinatid namin si Alexa sa bahay nila. Tapos noon ay hinatid na rin ako ni Eric sa bahay namin. Kinabukasan, nag-file kaming tatlo ng report sa pulisya malapit sa lugar kung saan kami nag-camping. Nahanap ang katawan ni Jack na may malaking butas sa dibdib. Sabi ng mga pulis sa lugar, marami rin daw nagpa-file ng parehong klase ng krimen sa kanila. Pero wala pa rin silang magawa. Lalo pa na hindi raw sila sigurado kung hayop ba o aswang talaga ang bungoy biktima sa mga ito. At saka kung aswang man daw ang sala rin sa mga pagpatay, hindi rin nila alam kung paano ba huhulihin ang ganong klaseng kriminal. Dahil sa karanasan na yon, nagkatrauma ako sa paglabas tuwing gabi. Ilang buwan din akong hindi nakakalabas ng bahay, lalo na kapag madilim na ang langit. Hindi rin ako nakakatulog na patay ang ilaw. At ilang linggo ring hindi nawala sa bungungot ko ang mabuhok na aswang na yon sa gubat. At kahit siguro mabuhay ako ng 100 taon, ay di ko malilimutan ang amoy ng hininga ng aswang na yon. Simula rin ang mangyari sa amin yon, ay hindi na rin kami nagkakasama-sama pa ng magbabarkada. Naging busy na rin sa kanya-kanyang trabaho at business. Si Eric nakahanap na ng girlfriend sa Maynila. Katrabaho niya raw. Si Alexa naman, kinuha ng magulang niya sa ibang bansa. Simula noon na hindi na kami nagkita kahit kailan. Na okay lang naman din. Dahil sabi ko bago ako mag-asawa, tutulungan ko na muna sila mama at papa na mapag-aral ang iba ko pang kapatid. At siguro sa araw na umuwi si Alexa, handa na kami pareho para ipagpatuloy namin ang nasimula naming relasyon. Sana all. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Miguel ng Sekaretong Lugar. Alright.